Magandang araw po mga kapwa ko mananakay. Andito po ako ngayon sa Along Bindia Avenue sa May Pasay, corner Top Avenue, para mag-update ng mga biyahe ng mga bus dito sa lugar. And then maipakita ko na rin po sa inyo yung mga iba pang pampublikong transportation na dumadaan sa area na po na ito. Bago po magpatuloy, sana pakiclick and subscribe na lang po yung channel ko for support po. Thank you. Nakikita nyo po yun yung overpass, tawiran pa pupunta ng direksyon ng Makati area. So ito naman po yung El Puyat Avenue LRT Terminal. So una po natin pupuntahan sa Along Top Avenue is yung DLTD Bus Company na sa kasalukuyan po may mga biyahe ng papuntang Visayas at saka Bicol area. Dahil po sa regular nilang biyahe dati na Laguna at Batangas in Quezon Province. Sa ngayon po ang biyahe nila ng Batangas is Nasugbo, Lian via Aguinaldo Highway po to, and then Batangas City Fair, then Lemery, and then SM Lipa Batangas. Sa Laguna naman po Santa Cruz, and then Lucena sa Quezon Province po. Dahil medyo maluwag na po yung mga restrictions, ang requirements po sa mga lugar na to kapag babiyahe kayo is valid ID na lang po. And then kung minor de edad naman po is kailangan lang po ng guidance ng mga matatanda. Ayan, makikita nyo po, ayan yung ruta na biyaheng PITX to Bicol. Pansin nyo PITX po kasi sa ngayon po kasi ayan po talaga yung base terminal ng mga biyaheng Bicol area. So yung mga other public buses andyan po naka-base, tulad ng Raymond Transportation at saka iba pa pong mga bus na bumabiyahe sa probinsyang yan. So yan po sa Camarines Sur, Naga, sa Albay to Tabaco at saka Legazpi City, and then sa Sorsogon, Matnog, Bulan, and then sa Daet Camarines Norte po. Pabanggit nyo nga po pala, ito palang trip schedule na to, nakuha ko lang po to sa official Facebook page po nila. So for other details and requirements and then mga questions, pwede nyo pong i-check yung official Facebook page nila. Ito naman po yung mga required documents bago kayo makabiyahe papuntang Daet Camarines Norte. Valid ID, travel pass, acceptance letter, then vaccination card. Kung hindi naman kayo bakunado, antigen test po sa PITX, meron naman po dun sa third floor ng terminal. Yung Visayas trip schedule naman po, nakuha ko rin po ito sa official Facebook page nila. So sa ngayon po nag-start po yung biyahe ng Visayas sa Santa Rosa Integrated Terminal. So kung dito po kayo magbubok o sasakay, may shuttle bus po dito. May naka-indicate nga po doon na parang magdadagdag kayo ng 90 pesos papunta ng SRIT. So ang biyahe po papuntang Visayas sa kasalukuyan ngayon is sa Ormoc Leyte po, sa Maasin, Southern Leyte, sa Rawis via Catarman, Northern Samar, and sa Tacloban Leyte po. Sa mga travel requirements po papuntang Visayas, Samar at Leyte po, valid ID, then parang letter of acceptance sa pupuntahan nyo pong lugar or barangay certificate of residency. For Ormoc Leyte passengers naman po, kung fully vaccinated kayo, okay na po yun. Then kung wala, hindi pa naman po kayo vaccinated, letter of acceptance na lang po. And then may additional sila, yung parang kukuha kayo ng QR code sa, punta po kayo dun sa sapeormoc.com. Additional requirements po nila yung for verification purposes bago kayo makapasok. And then kung mas below 18 years old naman po yung babiyahe, kailangan lang po ng guidance ng magulang, may kasamang magulang sa pagbiyahe. For other details po, ito po yung official Facebook page nila. Check nyo na lang po for specific details and other questions. Sa
Sa distrito pong ito, maraming mga pampublikong transportation na dumadaan, katulad ng mga jeepney, bus, modern jeepneys. Meron po dito sa ilalim ng hagdan ng LRT terminal, UB Express po papuntang SM Fairview. And then kung makikita nyo po itong mga jeep na to, yan po yung biyahe papuntang Quiapo, Blumentritt, Divisoria. And then yun sa other side naman po yung papuntang Baclaran, and then sa EDSA po. Yung mga bus naman pong dumadaan dito, ito pong papuntang north, ayan po yung papunta ng Quezon Avenue, Monumento at saka hanggang Fairview. And yun sa pabalik naman po yung papuntang PITX. And then yung mga modern jeepney po ditong dumadaan, sa ngayon po libreng sakay po to, programa to ng Department of Transportation. So dito po siya umiikot papuntang SM Fairview. So libre lang po yun. Nandun po yung ikutan nun sa may harap ng Jackliner Terminal. Mamaya makikita nyo po yun. Kung natatanong nyo po yung sa other side, ayan po yung terminal ng BBL Trans. So ang ruta naman po niyan papuntang Laguna area, katulad sa Binyan, sa Pasita Complex San Pedro, and then Balibago, Santa Rosa. Meron din pong De La Rosa Transit dyan na gumagamit. Ang biyahe naman niya po papuntang Balibago. And then umiikot po sila sa Ayala Avenue. So kung nasa along EDSA po kayo, sa Ayala MRT lang po kayo ilalim po ng terminal, doon po sila nagpipick up ng mga pasahero papuntang Laguna area. Dito naman po tayo sa terminal ng Jackliner along Bindia Avenue. So mga biyahe po nila madalas sa Laguna area po, katulad sa Santa Cruz, sa Calamba, and then meron din po silang Binyan via Alabang, Susana Heights, and Southwood Exit. Then meron din po silang Paseta Complex sa San Pedro. Kung may biyahe din po silang Lucena, kaya lang parang connecting ride po siya. Pupunta muna po kayo ng Binyan, and then from Binyan may biyahe po sila papuntang Lucena City, Quezon Province po. And then dito po sa Jackliner Terminal, andito rin po naka-base yung Jamliner, kasi sa ngayon sarado yung terminal niya along Top Avenue. So ang biyahe naman po ng Jamliner dito is sa Batangas City, sa SM Lipa via SETEX Tambo Exit. So yun po yung mga biyahe ng Jamliner dito. Yung nabanggit ko pong biyahe ng mga modern jeepney dito na umiikot dito sa Jackliner, dito po yun. So ayan po, makikita nyo. So kung pupunta kayo ng SM Fairview, Letex, so meron din pong modern jeepney ako nakita dito na parang dadaan siya ng Trinoma. So pero diretso pa rin po siya ng Fairview. So hindi ko lang sure kung saang mga kalye sila dadaan, kasi hindi pa ako masyadong nakakapasyal din sa mga lugar na pupuntahan ng mga biyahe ng modern jeepney na yun. So ang kagandahan lang po nun, libre po siya. So kung medyo nagtitipid kayo, the best po kung pupunta kayo ng SM Fairview, dito na lang po kayo pumunta. So up to now po kasi libre pa po siya. Add ko lang po, meron din nga po palang modern jeepney dito na biyaheng Nichols up to Vito Cruz. Libre din po siya. So kung masasakyan nyo po yun, makakatipid kayo. And then sa harap po nito, yung mga jeep na dumadaan dito, ito po yung umiikot na papuntang Guadalupe. Sa may Ruas Boulevard po sila ikot. And then yung iba naman po, ibang lista sa Bangkal, Makati yung diretso nila. So yun lang po. Kung may katanungan kayo, ask nyo lang po sa comment section, and then try ko pong masagot yung mga inquiries nyo. Maraming salamat po.